ayun o. For today's video guys, tignan natin kung anong merong pagbabago na naganap dito sa bagong bukas uli na Manila Zoo. Aalamin natin kung paano tayo makapasok dito at kung anong mga dapat natin gawin. Unang-una dito pa lang sa gate, tinitignan na nila yung mga dala-dala nating bags kung anong merong sa loob. Bawal magdala ng mga bottled water, mga pagkain bawal din. Next is kailangan natin magpa-appointment online. Pero kahit walk-in naman guys, ayan, tinuturo tayo ni Kuya, pwede naman tayong pumasok pa rin. May tutulong naman sa atin dito. Ito o, mga nakapila rin. Sila ang mag-a-assist sa atin para ayusin yung appointment online. Sa mga taga Maynila, ang entrance fee is only 150 pesos, pero pag estudyante ka, 100 pesos na lang. Sa mga hindi taga Maynila, ang entrance fee is 300 pesos. Ayun, sa mga estudyante is 200 pesos na lang din. May mga nakapaskil naman, pwede naman ikaw gumawa niyan sa sarili mong cellphone. Pero pwede rin naman na sila ang mag-assist sa inyo. Meron naman, marami namang mag-a-assist dito para tuloy-tuloy yung pagpasok natin dito sa loob. Ang kailangan lang natin dito guys is makakuha tayo ng QR code. Ayan. Pag meron ka ng QR code, proceed ka naman dun sa payment. Tignan nyo, iba ang entrance sa mga non-Manilans. Nabulol. Tapos, iba rin yung entrance ng Manilans. Yung taga-Maynila. So, ayun guys, dito na tayo sa payment. Dito tayo papasok. Pagdating dito, meron din naman mag-a-assist sa'yo. Ayan, ipapakita mo yung QR code mo, tapos ilalagay mo yung pera mo doon sa parang ATM machine, tapos bibigyan ka nila ng resibo. Pag may resibo ka na, may magte-text na naman sa'yo uli. Pero nasa sa'yo na yung resibo. Siyempre, bubuksan mo yung nag-text sa'yo at i-open mo yung link na binigay. Kasi yun naman ang gagamitin mo para pagpasok mo dito sa parang pinaka-entrance na nila. Manila tayo eh. Paano po ito? Paano po? Paano nyo naman mag-text sa inyo? Itatapat mo lang yung QR code na nasa cellphone mo. Yung binuksan mong link. Huwag kayo mag-alala guys. Ayan, marami rin namang mag-a-assist sa inyo rito. Sa mga batang 2 years old below, free lang po sila. Walang bayad. Pero, 2 years old pataas, may bayad na. I mean, 3 years old pataas, may bayad na. Hindi namin alam kung saan kami mag-uumpisa, kaya medyo ligaw-ligaw pa kami dyan. So ayan na, eto na, dito na tayo. Hindi po talaga kasama yan guys sa binayaran mo or dito sa loob ng Manila Zoo ang sumakay dyan. Nagkataon lang talaga na mabait si Kuya. Shout out sa'yo Kuya, at pinasakay niya kami. Nagkaroon tayo ng chance na ikutin ang buong area ng Manila Zoo. So tara na guys, let's watch and enjoy! Tawa kami ng tawa dyan kasi pinagtitingin na kami ng mga tao. Eh kasi ba naman, sa lahat-lahat na nandito, kami lang yung nakasakay, yung iba naglalakad. Kaso makakapagod kasi sobrang laki ng area tapos lalakarin mo. Huwag kayo mag-alala guys, babalikan namin yan isa-isa lahat yan. Para meron kaming pictures at video sa mga hayop na nandyan sa loob. So yan, kung napapansin nyo, naka-glass na yan siya. Hindi yan basta-bastang nabubuksan kasi naka-glass na siya. At makikita mo na lang sila dun sa loob. Iba't ibang mga hayop pa rin ang nandito sa loob. Ayan, merong mga lion, tiger. Andyan pa rin si Mali, yung malaking elepante. At kung ano-ano pa. Marami pa yan guys. Isa-isahin natin yan mamaya. Ikot lang muna tayo. Kasi may libreng pasakay si Kuya. Andyan yung zebra at saka ostrich. Yan. Maganda na dito sa loob. Ayan o, makikita nyo. Ang ganda na, para ka nang nasa ibang bansa kung tutusin. Natatandaan ko dati, pwede pang mag-boating dito, pero ngayon wala na, tinanggal na nila. At eto pala, may food park din sila. Pag nagutom mga chickitings or pag nagutom tayo, pwede tayong kumain dyan. Pero hindi tayo pwede magdala ng pagkain galing sa labas. Ito yung napansin kong bago, or siguro ngayon ko lang ito napansin. Meron na siyang children's playground. So ayan, makikita natin yan mamaya. Kasi iikutan din natin yan, maglalakad na lang tayo. So kung may kasama tayong mga bata, hindi na mabuboard kasi maraming activities dito sa loob. Meron na rin silang children's playground. Pwede natin silang paglaruin doon. Or mag-ikot-ikot lang tayo dito sa Botanical Garden. Ang ganda rin talaga ng ambience ito guys. Promise. Ito, meron na rin silang mga wishing well or money tree, yung iniitsahan mo ng pera, ganun. May mga paganern na dito ngayon. Yan o, ang ganda ng view dito. Ito yung sa Botanical Garden nila. Pag sa gabi dito guys, maganda rin kasi may mga pailaw. Maganda siya tignan. Ayan o, ayan. Pag pumasok ka dyan, pailaw yan sa gabi. Ang ganda niya. Tapos marami ka na rin makikita kung saan-saan na mga CR nila. Puro malilinis na talaga, as in talagang ang laki ng pinagbago ng Manila Zoo ngayon kumpara dati. At ayan na nga guys, nakaikot na nga kami. So ngayon ang gagawin namin is maglalakad na lang para maisa-isa natin mapuntahan yung mga animals na nandito sa loob. Chuchu! Suplada pa sa'yo mo. Huwag ka nga malula. Suplada ka kanina. Gagalaw kami. Ay, masama sa vlog. Mimit sila, oy. Lalapit, lalapit. Pinagtagpo, ngunit di tinadhana. Angelo, ito si Lolong. Ayan o, ayan siya o, ayan o sa dulo. Ay, nakamukha ako. Wait lang, nalamang pa kami ng crocodile eh. Yan yung nakasalagulit niya. Malaw na. Ayun na, ayun na, ayun na. Wait. Wait lang yun. Nakasmile kasi siya. Ayun mo ito? At andito na tayo sa exciting part. Sino ba naman sa atin ang hindi takot sa ahas, diba? Ang mga ahas ay nilagay nila sa parang isang kwarto para safe na safe ka talaga. Hindi ka matatakot na baka biglang makawala yan or biglang may lumapit at hawakan sila. Safe na safe siya, lalo na sa mga bata, at makikita mo talaga sila. Hindi mo nga lang talaga pwedeng hawakan. Tsaka delikado rin naman, diba? So, ayan, makikita nyo naman. Iba't ibang klaseng ahas meron sila dito. Meron din sila yung tinatawag na cobra. Meron din yung nasa tubig na ahas. Ayan, at higit sa lahat, meron ding tinatawag nating sawa dito. pala. Kung pumasok din mo, ikaw ba't ako papasok? Ba't ako papasok? Saan natin makakita yung mga unggoy, at dito rin nila nilagay yung children's playground. So sa mga batang 7 years old pa baba, pwede silang maglaro dyan, basta may magbabantay lang din sa kanila. Yung mga unggoy dito medyo may kaedaran na rin, no? Ayan, no? Ayan, isa yan sa mga unggoy dyan sa loob. Pero pwede ka pang pumasok din dyan sa loob. Bali aakyat ka lang doon sa taas at makikita mo rin yung mga unggoy. Hindi mo nga lang sila pwedeng hawakan. Ayan guys, yung sa playground mismo. Ganda, ang ganda ng view dito, Angel. Halika, halika, halika. Halika mo natin, tingnan mo dito. Oh. Sige, sige. Kamera mo. Ay. Tapos din sa yung temperature. Hindi, alis na. 36.67 Ayan o, nakabalik na tayo dito sa may entrance area. Ibig sabihin na ikot na natin itong buong area ng Manila Zoo. So ayun na guys, sana nag-enjoy kayo sa ating virtual gala dito sa bagong bukas uli na Manila Zoo. Pang 4 days pa lang niya ngayon mula nung binuksan uli ito sa public. Today is November 24, 2022. At binuksan lang ito nung Lunes, noong November 21, 2022. So guys, sana marami rin kayo natutunan at mag-enjoy kayo sa ating gala. Nga pala guys, ito malaki ang space ng parking area niya. Kahit magdala tayo ng mga bike, pwede rin natin siyang ilagay dito sa loob. At medyo safe naman, magdala lang kayo talaga ng pang-lock sa bike. Sana nag-enjoy kayo at marami kayong matutunan for today's video. For more video updates, huwag kalimutang mag-like and subscribe. Salamat!